Yo, good morning mga ka-vlogs. Makapunta nga dyan sa mga tambayan ng mga tropa dyan. Yung mga umiinom ng pampahaba ng buhay, herbal mga ka-vlogs. Kasi medyo ilang araw akong hindi nakainom. Kaya madalaw ko nga sila. Malamang nandun na yun mga ka-vlogs. Yun, andun nga sila mga ka-vlogs. Nakita ko na. Good morning! Ano ginagawa niyo dyan? Aba, ayos yan. Mang Boy, kumusta? Mga madam, mayroon na? Meron na. Yun lang, wala akong dalang cup. Ito. Sure tayo. Yan o, malinis naman to. Ito. Malinis ito. Ito kanino to? Malinis ito. Kay kuya mo, ito hindi pa na ano yan. Ba't pagalitan mo? Pinapagal. Ba't? Ah, ito. Ikaw na lang. Pakihawak ka nga, videoan mo ko. Ito po si Kao Vlogs ngayon. Siya, Ano pa niya yan? I-edit pa niya. oo nga. Ito naman yan. Oo. Ito, mga ka-vlogs, oh. Siya yan oh. Kumukuha ng inumin niya pampabu. Kung dagdag ng buhay. Oo. Padagdag ng buhay hanggang 150. Kaso uminom kagabi, nabawasan ng isang taon. Yeah! Oh yeah! Saan ka galing, madam? Ba't ngayon lang kita nakita? Umalis ka? Yes. Umuwi ka ng Bicol? Ay, Bicol. Sa Las Malang? Yes. Malapit lang pala eh. Oo, ba't ayaw magpakita? Yung mga takot to. Maganda mga halaman dito. Ayoko. Yeah. Oh, saan ka na pupunta? Dito lang kayo para sumikat kayo. May dalhin mo to. Hindi mo mag-ugas ko. Ayun si kuya nagdadabo. Ito ang pinakalupit dito si Mang Boy. Mang Boy in the house. Upload ko to Mang Boy sa YouTube ko. 149 na yan. Kasi magtataka kayo kay Mang Boy. 149 na yung edad nila. Pati si Joshua. Namin yung mga co-vlogs lagi kong pumupunta dito. Ilan? 50 pa lang, wala pa yung 100. Mayroon pang 100. Matagal-tagal pa yung 100. Ito kasi yung iniinom namin dito mga ka-vlogs, oh. Ano nga kuya warin yung mga sangkap nito? Madri Cacao. Ah, balaba. Sambong. Tapos itong malunggay. Malunggay. Tapos, Lagundi. anong may dudulot sa katawan natin yan? Yung lagundi, pag ikay may mga sipon-sipon at ubo, tanggal yan. Yung libog, kasama ba dyan? Hindi. Lahat ng sakit magagamot yan, pero libog hindi. Pero libog lang pala. Pero libog hindi. Mga maganda dito. Ito yung park ng KS17. Kaso mga nilalagyan ng mga wala namang nakabakante, nakatiwang-wang. Kailangan lagyan para mapakinabangan. Ito ang ganda ng mga sili mga ka-vlogs. Ayun. Yan ang tambayan namin dito. Pag uumaga, umiinom kami dito ng mga herbal na ginagawa ni Kuya Warin, mga ka-vlogs. Ayan pa yung iPad. iPad tsaka GoPro, nabili ko yun ng 14 yata. O 12. Yung GoPro sana, kailangan pala ng memory card yun, ano? Tsaka Oo. Kailangan mo memory card dyan. pala ng ano mo sa email. Mag-vlog na lang tayo, Kuya Warin. Mag-vlog tayo? Oo, dito na lang tayo mag-vlog. Sige, di ba? Palagi tayong Kain ano? kain. Oo. Ay ngayon, inom-inom muna ng yung pampahaba ng buhay. Magpapahaba ng buhay. Lahat ng mga sakit niyan, may pe-prevent niya. Maliban lang sa... Libog. Libo. Gago inyo, mga tanga! Gago! Ano mang boy? Pamatay sa libog. Itong gaino na to para pamatay sa libog. Ah, Gamot na pamatay sa libog. aba, Maaga ako nagising eh. walang malagyan. Dapat dito yan. Kaya nga eh. Gawa tayo ng Ano poste. to?
paano si Louie, sa kanila galing yan, butas-butas pala yan, kaya nakakita ko doon ng supang sira. Inayos mo. Ah, ito Inayos sa lang. baba. Oo. Kaso lang, pag walang balot ang kamay, masusugat ang kamay mo niyan. Maganda lang? yung masugatan. Para maging ano yun, yung tao. Tali lang dyan na pang ano lang, pang sipa-sipa. Para hindi na magaan naman, ipum lang naman. Bagay. Pa lang. Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin. And I know it's never gonna end. Saka naman, boy. Ayaw doon. Kuha nga ako ng malunggay. Ito, Micho Talbos, mga Koblaks. Halo ko sabaw. Yun. Malunggay, mga Koblaks. Maganda sa katawan. Marami rin mga tayo dito na kaso. Mayaman dito ng malunggay. Ito pala marami. Oo, malalaki. Oh, may papaya pala dito. Pang tinuula. Ito mga Koblaks, oh. Parang gusto kong maggisa. Maggisa ng sardinas. Eh, sarap to sardinas. Sabaw. Lagi na lang puro adobo, prito-prito. So hanggang dito na lang ang video ko mga Koblaks. Don't forget to subscribe my channel and click the bell button. Bye-bye!